Gusto ko pong isipin na sa pagkilala ito na iginagawad sa akin, kasama ko rin po kayong pinaparangalan, lalo na ang mga mahal kong Noranians, ang mga kapwa-artista at mga batikan at baguhang direktor at mga producers na patuloy pa rin isinusulong ang paglikha ng makabaluhang pelikulang Pilipino. Asahan po ninyong sabot ng aking makakaya ay patuloy pa nating isusulong ang mga pelikulang kapupulutan ng aral at inspirasyon. Mga pelikulang magsasalaysay ng ating mga kwento bilang mga Pilipino. Pakinggan po natin ang mga kwento ito, lalo na ang mga mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Kailangan magkwento tayo upang hindi tayo makalimot, upang hindi tayo malugmok. Dahil laging may pag-asa, anuman po ang mangyari. Nitong mga nakaraang araw, sinubok po uli ako ng isang karamdaman. At kaya hindi po ako nakadalaw sa Malacanang, ngunit nagiging malakas po ang pakiramdam ko dahil sa mga dasal ninyo. Salamat po sa pag-aalala at pagpaparating ng iyong mga mensahe. Utang na loob ko po sa inyong lahat ang buhay at sining na minahal ninyo po sa isang Nora-Honor. Simula po noong nakipagsapalaran po ako na umawit at sinuong ang buhay ng pelikula, ilang dekada na ang nakakaraan. Hindi po lagi madali ang buhay na ito, ngunit wala po akong masusumbat kanino man dahil sa kabila ng lahat ng hirap at kontrobersya. Patuloy po ninyo akong minamahal at ang sining na aking munting handog sa inyong lahat. Pinapasalamatan ko po sa puntong ito ang mga guro, ang mga kapwa ko Bicolano, ang mga kritiko, ang mga mag-aaral at mga manunood ng pelikulang Pilipino, at ang mga Noranis mo na hindi bumitaw sa akin. Gusto ko itong banggitin si Chairman Nick Lizaso po ng NCCA at ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagkilalang ito. Sa aking mga magulang, sa Diyos, mga kapatid, sa aking mga anak, at mga matatalik na piling kaibigan, niyayakap ko po kayo lahat at lagi ko kayong iisipin at pasasalamatan habang buhay. Tinatanggap ko po ang karangalan ito ng buong puso at mulit-muling magpapasalamat sa inyong lahat. Kayo po ang himalang pinapasalamat ko sa Diyos. Kayo po lahat ang dahilan kung bakit may awit sa aking puso. Kayo po ang dahilan kung bakit may isang Nora-Honor. Maraming salamat po. Kasama